Again, isang magandang araw po sa inyong lahat. Romy Stock TV, bumabati po sa inyo ng isang magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. At ganun din po, shoutout po sa ating mga kababayang OFW. So, update po tayo. Dito po tayo sa may kahabaan ng President Quirino Avenue. Again, kabayan, ito po yung going to Top Avenue, kung saan dyan po naka-direction yung gagawing off-ramp. On-ramp dito po manggagaling sa Skyway Stage 3. No, so bali ito po yung update natin ngayon. Today is December 24. Today is Friday. So update lamang po tayo, kabayan. So ito na nga po, no, kabayan, no, inumpisahan na po yung tinatayong poste, no. So meron na pong nakaabang na poste, no. Ito yung itong mga barricades, no. So ito may nakaabang na rin, no. Dalawang poste na kaagad ang kasalukuyang may butas, no, para sa concrete post. So yun po yung poste number 1 tsaka poste number 2. So ito po yung update natin ngayon, kabayan. So ayan, tatayo na po siya ng poste. So kasi dito po yung bungad ng ng on-ramp going to NLEX, no? Diyan po pinadaan sa ilalim ng Skyway Stage 3. No, so ngayon is Friday, December 24. So mukhang wala na po silang trabaho ngayon, no. Siyempre may mga kanya-kanya rin po silang pamilya para mag-celebrate ng Christmas. Ayan, sa pispiras na mamaya ng Pasko. Again, Merry Christmas to all wherever you are. Ayan, the spirit of Christmas is always in our hearts. Ayan, so maging naman po yung sitwasyon natin sa buhay, ay dapat magpasalamat pa rin po tayo dahil sa mga awa at blessings na binibigay niya sa atin. Maraming salamat po sa mga ayan, shoutout po kay Dave Gail at kay Sir Rino, and also congratulations po kay Algeri Vlog sa matagumpay niyang pagpa-vlog. Ayan, nakamit niya yung tagumpay niya. Almost 3 months lang, no, pangarap niya magkaroon ng sasakyan, pero din just sa 3 months natupad niya yung pangarap niya dahil sa kasipagan po ng kanyang ginagawa bilang vlogger. Ayan, maraming salamat po kay Sir Renovation. Thank you so much po. Shoutout po kay Ninja the Vloggers Aiden 28. Ayan, and also sa ating mga kaibigan vloggers, isang maligayang Pasko ang sa atin lahat. So ito po yung update natin, kabayan. Balik tayo po rito sa may off-ramp, on-ramp dito po sa may Skyway Stage 3, no? Nasa kahabaan po tayo ng President Quirino Avenue. So ito naman, kabayan, no, yung mga pambutas nila sa lupa, no. So kabayan, ito naman po yung chemical tank, no, na ginagamit po nila yan pag magbubutas ng lupa, no, para yung pinagbutasan na hindi po gumuho. Again, isang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Romy Stock TV, update po tayo dito po sa on-ramp NLEX bound dito po sa Skyway Stage 3.
Update po tayo. Dito po tayo sa may entrance ng SLEX bound, no, going to Makati po yan. Yung nakikita nyo, going to Makati po, no, Makati or Pasay, no. Ito po yung SLEX bound, no. Ayan naman po kay ito naman po kabayan ng Skyway Stage 3. Today is Friday, December 24, 2021. Update po tayo kabayan. Dito po tayo sa may entrance going to SLEX bound, no. So update po tayo ito sa ginagawang off-ramp NLEX bound. So nung nakaraan bali wala pa pong girder, no, sa dito sa pinakabungad na pierhead. So ito po yung update natin dito kabayan. So kabayan, ito naman po yung off-ramp. Off-ramp po yan, no, from SLEX bound. So ito pa lang po yung pinaka ganap dito sa off-ramp bound. Ayan, going to po ito, Top Avenue or Rojas Boulevard. So kabayan, no, yan na nga po, no, bali nadugtungan na po ng girder itong bungad ng on-ramp going to Top Avenue. So ito po yung update natin ngayon. Dito po tayo sa President Quirino Avenue at ito naman po yung entrance going to Osmeña Highway or SLEX bound. So again, mega love shoutout po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, Ramistok TV. Taos puso po nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagtangkilik sa ating munting channel, Ramistok TV. So ayan po, no, bali naikabit na po yung pierhead, no. Mamaya pupunta po tayo sa gawin doon, no, para at least maganda po yung view nung pagkakabit ng pier ng girder. So ito naman po yung off-ramp bound, no. Ito naman po yung off-ramp from SLEX. So wala pang masyadong ganap, no, pero topalo na po yan. Hopefully early this January gagana na rin po yan kabayan. So napakaganda ng sikat ng araw kabayan, no. Bali pa lang po rito, mag-alas 10 ng umaga. So today is December 24, Friday. Ayan, so isang tulog na lang, Pasko na kabayan. So yun po yung harap ng yung harap po ng mga building na yan, no. Totally meron na po siyang bakod. Magmula ron sa right side hanggang dun sa dulo, no, may bakod na po yan, may boundary na. Ayan, so ito po yung update natin dito. So kabayan, no, ito nga po yung update natin ngayon, no. So naikabit na po yung girder, no, dito sa pinakabungad ng on-ramp going to NLEX kabayan. So yan nga po, no. Yan po yung update natin ngayon dito sa President Quirino Avenue.
So kabayan, ito po yung gagawing on-ramp going to NLEX bound. At yung sa kabila naman po, no, yan naman po yung gagawing off-ramp from SLEX bound. Ayan, so dito po yung off-ramp na yun, no, sa ilalim na po siya pinadaan, sa ilalim po ng Skyway Stage 3. So kabayan, ito po yung update natin. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Romis Talk TV, taos puso po nagpapasalamat sa inyong lahat. Yan, God bless us all. God bless all Filipino. God bless Philippines. Thank you so much. See you again. Merry Christmas to all of you.